Sa panahon po ito, sa oras na ito, magsisindi na po tayo ng mga kandila. Hawakan niyo po ang inyong mga kandila. Yan, please. Sindihan natin ang mga kandila na magbibigay liwanag sa madilim na nararamdaman po ng ating bansa ngayon. Sige po. And of course, we would like to call our mayor, mahal na mayor, Sebastian Baste Duterte. Palapakan po natin ang mahal na mayor. Pwede ba pakihinaan yung ilaw dito sa harap lang, please, para makita lang?